Hello guys, Sir Ma'am in the YouTube company, in all apps of Google company. Kindly protect all my videos, photos, phone number, Google account, YouTube channel name, IP address. Protect me also to Samsung company, to Facebook company, my camera, protect it. The lens of my camera, protect it from my phone. And I want to tell you that I have only one phone, is Samsung Galaxy J7 Pro, and I did not change it until now because I can still use it. That's why I'm not changing it. Protect all my privacy, Sir Ma'am, the YouTube company, and all apps of Google company. I cannot use Facebook app very well, so help me there. Because for your information, if I upload a reels, it takes very long hours. Sorry guys, if you hear my surroundings very noisy since I started uploading my video. There are many disturbances in my surroundings, so just understand that. Pangako by Ka Freddy, and I don't know if this is a woman voice or what. As I said, the content of my YouTube channel is more on music, changing my voice. So if you love my content, guys, don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Just type Ferdinand Leo official channel in your YouTube app. Be familiar with my face. Pangako by Ka Freddy. Pasensya na kayo. Kung nakikita nyo akong nakauban na nag-upload, it means wala ang pambili ng damit. Pangako by Ka Freddy Aguilar. Cover my me, former drama talent of Baguio City. Almost all radio stations here in Baguio City, I became a drama talent there. But now, I'm at large. Pangako by Ka Freddy Aguilar. Nasaan ang pangako mong pagbabago ng paligid? Nasaan ang pag-unlad ng kababayan? Kay sarap pakinggan ang kahihaba mong talumpati. Ngayon ay hindi ka na makausap. Sa iyong palasyo at nagtatago, napapaligiran ng mga gwardya. Mga daing ng bayan ay di mo naririnig, dahil ba sa kalansing ng pera? Palagi kang laman ng dyaryo, may kasamang tayuhan. Mga kabayan, nalimot na. Umukulo na ang tiyan at halos di na makahinga. Ikaw na may nakatingin sa kamera. Naroon ka sa iyong palasyo at nagtatago, napapaligiran ng mga gwardya. Mga daing ng bayan ay di mo naririnig, dahil ba sa kalansing ng pera? Nasaan ang iyong mga pangako? Sa hirap
sa iyong palasyo at nagtatago, napapaligiran ng mga gwardya. Mga laing ng bayan ay di mo naririnig, dahil ba sa kalansing ng pera? Palagi kang laman ng dyaryo, may kasamang dayuhan. Mga kabayan mo'y nalimot niya. Umugulo ng tiyan at halos di na makahinga. Ikaw na may nakatingin sa kamera. Naroon ka sa iyong palasyo at nagtatago, napapaligiran ng mga gwardya. Mga daing ng bayan ay di mo naririnig, dahil ba sa kalansing ng pera? Nasaan yung mga pangako? Sa hirap bayan ay mahango. Nasaan? Naroon ka sa iyong palasyo at nagtatago, napapaligiran ng mga gwardya. Mga daing ng bayan ay di mo naririnig, dahil ba sa kalansing ng pera? Nasaan ang iyong mga pangako? Sa hirap bayan ay mahango. Nasaan? Thank you guys for watching. See you in my next video. Again, don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Again, don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Just type Ferdinand Leo Official Channel in your YouTube app if you are looking for me. Bye guys, I love you all. And I'm not ashamed and afraid to tell you that Jesus Christ is my God forever. He is my provider, my Savior, my Creator. If others don't believe that there is God, Ferdinand Leo believe that there is God who created everything in this world, and His name is Jesus Christ. Anong tawag niyo sa anak ng pusa? Eh di pusa. Anong tawag niyo sa anak ng aso? Eh di aso. Ano ang tawag niyo sa anak ng kambing? Eh di kambing. Anong tawag niyo sa anak ng Diyos? Eh di Diyos din. Bye guys, I love you all. Mama Chup Chup.